natin ba amang parusin kami? Yang kapanggilan nami ngadio no damang. Mga MP, dia na dua. Gabi man. Siya juru mula-mula, siya juru mula topa. Debatado mula na, debatado ng ujung na. Gabi. Tiba-tiba umana do, baru mula na ringgan. Masa kulit tanula non, baru mula na uli na ringgan, bedalong mula-mula na. Sikyope na yung mga liat mahami. Ang liat ma, pinita nila noon. Liat gabi, liat parhorasan. Baik damang ma, kudang liat dia.